Malamig ang simoy ng hangin. Hindi ko ba alam kapag kalikasan na? Ang ganda lang talaga pagmasdan. Minsan sa buhay, naghahanap ka ng lugar na tahimik kung saan pwede kang mag-relax. Walang gulo. Nang makita ko ang tubig at ang lugar na ito, aba, nabighani ako sa taglay nitong ganda. Pero naalala ko, ang Panginoon ang may likha nito. Kaya kung katahimikan at kagandahan ang hanap mo, nasa presensya niya yun, wala sa kalikasan. Paano nga ba mapuntahan ang Tigpalay Falls na ito? Aba, samahan mo ako sa aking bagong episode. Mula sa boundary ng Zamboanga City at Zamboanga Sibugay, lalakbayin mo lang siya ng 2 hanggang 3 kilometro. Sa bandang kaliwa, makikita ang signboard ng Majestic Beauty of Tigpalay Falls. Pagkatapos, lalakbayin mo lang siya ng 1 kilometro. Ito yung daan na madadaanan nyo going to Tigpalay Falls. Hindi naman siya delikado pero medyo pababa lang. You just have to be careful lang talaga if you are not an expert kung nagmamaneho ka ng motor. Yeah. Pagkatapos, bumungad sa amin ang kakaiba at magandang falls na ito. Kadalasan, pag sinasabi nating falls, ay madudulas ang mga bato. Pero dito, pwede mo siyang akyatin ng walang pag-aalinlangan. Pagdating naman sa sliding, aba, ingat-ingat lang, baka short mo ay mapunit dahil nga sa hindi madulas ang mga bato dito. Dahil bago ito sa karamihan, kailan nga ba ito nagbukas sa publiko? Nag-start kami nag-open last November 14, 2021. And the entrance fee is 10 peso per person, 300 ang cottage. Sa ibang bahagi naman ay ginagawa ang karagdagang cottage. Ito daw ay paghahanda para sa pagdating ng maraming mga turista o bisita sa hinaharap. Sa mga hindi naman marunong lumangoy, meron silang salbabida para ma-enjoy mo ang tubig. At para naman sa mga marunong lumangoy, alam ko susulit-sulitin mo ang experience na ito, lalong-lalo na ang iyong diving experience. It was also my first time here. So first time kong maka-experience sa place na to, yung Tigpalay Falls. Ayan, the things na I love about it. Malinis yung tubig and hindi siya makate, of course, kasi sabi ko nga, malinis talaga siya, and presko yung hangin and pwede ka talagang mag-relax dito pag stress sa work. So kung gusto mong i-consider ang place na to, so why not try visiting this place? What I love this place is the water is very refreshing and this falls is very virgin, never been touched. Kami lang. However, you have to bring your own food kasi nga walang store dito, walang pagkain. So there are no available foods. So if you have the intention to visit this place, guys, please bring your foods. Kung hindi mo pa trip ang maligo, pwede kang magsanay magmaneho dito. Or di kaya makibanding sa iyong mga kaklase or kaibigan. Pwede naman pa-chill-chill lang. Hali lang ha. Pero para sa akin, Go na. ang magpakain ng mga pato, yan
ang kumuha sa aking atensyon. Guys, madali lang magpakain ng pato. Pero yung pato nila dito, saucy kasi gusto nila bread. So yun agad. Aray. O, di ba friendly sila? So, kung gusto mo silang kaibiganin, all you have to do is carry bread with you when you go here kasi they love to eat it. Na, low battery. Okay lang yan. So, they love to eat it. So guys, bread talaga yung gusto nila. So, mamaya kuha ko ng isa. Ito. Oli ba tabol be uno? Ilalagay ko sa bag. Di ba sabi ko sa'yo? At para makarating sa bandang taas na bahagi ng falls, pwede mong daanan ang maliit na bakal na bridge na ito. Pero ingat lang, baka ka mahulog. Minsan, hindi kompleto ang laag pag walang groupies ang mga team lagan. Para sa amin, minsan lang at bihira na itong mangyayari, lalong-lalo na sa pandemic time. Sa ikalawang bahagi, makikita mo ang tunay na ganda ng Tigpaloy Falls. Hanggang sa muli, Tigpalay Falls.